Hello YouTube, this is Mike, your host, and you're tuning into Mike Mon's channel. Today, I will show you this one. Okay, tingnan nyo po. Siya po si Boya. Ayan, ano ba ito? Ayan. Okay, si Boya ay isang universal microphone compatible to or with your smartphone, your tablet, your laptop, or PC, your digital camera. Ayan. Siya si Boya. Huwag kang maniwala sa kanya dahil siya ay masyadong maboya. Let's take a look inside the different accessories inside this box. Alright? Okay, syempre, sa picture na to, andyan siya. So my microphone, this one. Okay, this is the microphone. This is the stand. May screw siya sa ilalim. Okay, so whenever you want to attach this one or mount to your tripod or your digital camera, pwede siya. Yan. Tapos may connector din siya. Ito yung tinatawag natin na filter, noise filter ng microphone. Okay, sinasala niya yung noise sa kapaligiran para hindi maisali sa recording mo. Para klaro yung recording mo ng audio. Okay, try to take a look the different accessories inside. First, this one, the connector. Okay, this is for your smartphone. Yung isa naman na connector is ito. Ang ginagamit ko sa, ayan, naka-attach na siya sa microphone. Yung parang spring. Okay, similar din sa isa nito, pero intended siya para sa laptop or sa PC. Ayan siya. Ito, this one. Siyempre, ito yung microphone. Tatanggalin natin itong filter. Okay, ayan. Kita nyo yan? Ayan. Maganda. Ayan. Ito yung noise filter. Okay. So, as you can observe, tinanggal ko yung connector sa laptop ko ngayon. So, nagpa-vary na yung audio recording natin. So, kanina, medyo klaro yung recording ng audio. Ngayon, may malaking diferensya na. Kung ikukumpara mo yung audio kanina sa ngayon na hindi naka-attach itong mic, may big difference yung audio talaga sa report na naririnig natin ngayon. Okay? Babalik ko itong microphone. Let's check again the difference. Ayan. Hello? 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 Testing mic 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, hopefully, ririnig mo itong audio na ito ngayon. Ikukumpara mo siya kanina. Okay? Yung pinakauna with microphone yon, no? So i-compare natin yung quality ng audio natin ngayon sa audio natin sa pangalawang parte, no, ng recording na to. Okay. So ngayon sa huli, naka-attach na yung mic ng Boya. So sa mga nagtatanong kung magkano to, 1,055 pesos sa supplier plus delivery charge na 100, 1,155 na siya. Okay lang din yung ratio na yan. Satisfied naman ako dun sa quality ng microphone na to so far. Okay, so sa mga nagbabalak na bumili ng microphone na to, Boya, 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 yo. Bumili ka sa tindahan, syempre, no? Gusto mo bumili nito, pwede mo hanapin sa mga stores, mga electronic stores, mga mobile accessories na tindahan. At may malapit sa inyo, yung may mall, pwede kayong mahanap doon. Pero kung wala, punta kayo sa Shopee. Shopee!
Meron doon, no? Hanapin nyo, i-search nyo lang, Boya. Okay, so ano pa? May bag siya, may bag at saka yan, clip ng microphone. Yan, tapos i-attach mo siya sa tripod or sa yes, tripod. Yan, tapos may maliit siya na pouch. Yan, lalagyan ng Boya. Lalagyan ng microphone. Yan, para at least safe pa rin kung dadalhin mo siya kung saan. Okay? Siyempre, pag magpa-vlog ka na. Ano pa? Siyempre, hindi mawawala yung manual ni Boya. Siyempre, ayan. So, dito lahat, no? May mga instructions dito. May guidance sa mga parts. Naka-label siya. Ayan, may numbers. Tingnan niya. Ayan. Klaro ba? Sensya na kasi yung camera na ginagamit ko is yung web camera ng laptop. Okay, alright. So, bibili ka na ba? Decision mo yan. That's your decision, kaibigan. Lastly, okay, may candy siya. May candy yan. Huwag kayong mag-alala kasi si Boya may kasaling candy. Sabak ko ni mo dyan eh. Gel. Ayan. Silica gel. Candy to, diba? Joke. Huwag nyo kainin, ha? Kasi hindi to pwede kainin. Silica gel. May instructions dito, ha? Throw away, do not eat. Huwag nyo kainin. Desiccant silica gel. I think kasali to sa box kasi ano to siya, anti-insects, ha? Para hindi pasukan ng mga masasamang elemento. Yung box. Mainam to sa bahay. Pampawala ng mga masasamang elemento sa bahay. Silica gel. So yan, si Boya shotgun microphone. Para pang hinihintay nyo, subscribe na, no? Hit the button, subscribe. Don't forget to hit the bell icon. Yung bell icon natin, kalimbangin mo naman. Hit that one for you to be updated with my latest update. Para naman ma-update ka, no? Sa mga latest uploads ni Mike Mons. Syempre, don't forget to like this video and share your thoughts, your comments right down below, mga kaibigan, kapatid, kapuso, kapitbahay, kakusa, kanguso. Sa mga hindi pa miyembro ng bahay ni Mike Mons, pamembro na kayo, mga kaibigan. Okay? Alright. Tulungan po tayo, no? Palaguin natin yung bahay natin. Palaguin natin yung pamilya natin, no? So, what are you waiting for? Push mo na yung subscribe button na yan. Alright. For more videos, don't forget to like, comment, subscribe, and click the bell icon for notification.